Welcome sa Knorr Lutong Nanay 21-Day Challenge. Ako po si Vanjo Merano ng Panlasang Pinoy. Ano nga ba itong Knorr 21-Day Challenge? Isa itong gabay para naman matuto tayo ng healthy cooking. Para naman mas maging healthy tayo. Day 14 ng ating 21-Day Challenge. Ito isa sa mga gusto kong lutuin pag pananghalian, lalo na kapag nagmamadali. Dahil napakabilis lang gawin at napaka-healthy pa. Ang lulutuin natin ay ginisang upo. Kaya tara, samahan nyo na ako magluto. Ito yung mga ingredients. Upo. Alam nyo ba na ang upo o bottle gourd ay magandang source ng dietary fiber na nakakatulong para sa ating bowel movement? Ito pa, may dagdag kaalaman ako para sa inyo. Alam nyo ba na 96% ng upo ay binubuo ng tubig? Gagamitin tayo ng Knorr pork cube, ng sibuyas, at ng bawang. Bukod dito, kailangan natin ng tubig at ng mantika. Umpisa na natin. Magpapainit lang muna tayo ng mantika sa isang cooking pot. At sa oras na mainit na yung mantika, igisa na muna natin itong sibuyas. Ito'y pulang sibuyas na chinop ko lang. Pwede kayong gumamit ng puting sibuyas o ng dilaw na sibuyas. Ang ginagawa ko dito ay ginigisa ko muna ito ng mga 30 to 35 seconds. At nilalagay ko na yung bawang. Itong bawang naman ay dinikdik ko lang at hiniwa ko lang ng malilit na peraso. Ituloy lang natin ang pag-isa hanggang sa lumambot na ng tuluyin yung sibuyas. At magbabrown na rin ng konti yung bawang. At ilagay na natin yung upo. Maliit na upo lang yung gamit natin, hiniwa ko lang. At gaya nga ng nabanggit ko kanina, itong upo o bottle gourd ay may taglay na dietary fiber na nakakatulong para magkaroon tayo ng smooth bowel movement. Isa pa, meron din itong vitamin B3 na nakapagpababa naman ng ating cholesterol level. Diba? Simpleng gulay lang, pero napaka-healthy. Ang ginagawa ko dito ay ginigisa ko lang ito ng mga 1 hanggang 1.5 minuto. At maglalagay lang tayo ng Knorr pork cube. Itong ating dish, hindi lang healthy, dapat masarap pa. Tutunawin lang natin itong pork cube. At pagkatapos nito ay maglalagay lang tayo ng tubig. Diba? Healthy na, masarap pa, at napakadali pang gawin. At isa pa, napakaabot kaya pa, budget friendly kumbaga. Dahan-dahan lang nating ilagay yung tubig at pabayaan lang natin itong kumulo. Para mas mabilis na kumulo yung tubig, tinatakpan ko kagad itong ating lutuan. At pabayaan lang natin itong maluto ng mga 2 hanggang 3 minuto. At this point ay ready na to. Haluin lang natin. At pwede na natin itong ilipat sa isang serving bowl at iserve na natin. Ito na ang ating Upo Guisado. Sigurado kong magugustuhan ito ng inyong pamilya dahil kapag may Knorr, nutritious food can be delicious. Itong dish na niluto natin ay bagay na bagay ipare sa isang tasang kanin. Samahan na rin natin ang 1 perasong saging para panghimagas. Para sa mas marami pang nutritious and delicious recipes, bumisita lang kayo sa knorr.com.ph. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video.